Bunutin ko na. Kuha na ako isa. Good luck sa mananalo. Number 22. Number 22. May number 22. Yun lang kasi yung number 22. Leandro Serrano. BPM po sino na. Yan. Isa pa. Ito. Alaki. Si Brad, Leandro. Leandro Serrano. Sikat ko. Pero, yung Leandro na bunot. Number 22. Tapos, kuha pa akong isa. Nabunot 27, tsaka 22. Pares, number 2. Ito yung nabunot. Boom, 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 boom.